Liver Aid. It's Liver Lover, boys! Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O di mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to ngunyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Bangatugang good morning. Knock on your door, ring on your bell, tap on Good morning po Luzon, Visayas, Mindanao. if you don't come out tonight when the moon is Ako ang sinong lingkod, Mardila dahing ibang salit sa napirotian. Iriba na po kita hanggang alas 12. Nin pagkaudto sa mga impormasyon, mga istorya, mga pangyayari sa palibot po sa programang Aramon niya tungo niyang pungal daw nin Lunes. Petsa 6 na sa bulan kanenero 2025. Sa mga birthday celebrators, happy birthday. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Happy birthday sa tuyang amigo kay Sir Chito Aguilar. how can I hold Good morning, Sir Chito. More life, prosperity, and happiness. Happy birthday po. At yun sa iba pang nag-birthday sa kunyan, happy birthday. Sa mga may anniversary, happy anniversary. Sa mga bisita, sa mga turista, whether foreign or local, enjoy the sights, savor the taste, but protect our environment. Bagato kagalaro technical, kasabay nato dyan si Juna Police, yaon man si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Production Assistant Center, Shara May Liron, yaon man sa newsroom, sina Angel Mustasa, kasabay ta si Mary Joy Jaresco, little girl? only biyata si Jenny. And then, siyempre, sa luwas, sa Mega Force Patrol, sa panagos pong pangangalap ng mga istorya, para ibalang ibog sa Banuan sin mapukawan ng mga turog sa pansitan. Yaon dyan, si Chief Jim Nasalita, sa Muyang Field Commander, Chief of Reporters, dyan po sa 3rd District. Mantang yaon man sa Daraga area, si Joshua James Bino. If you don't come, Dyan sa moon is bright, I'm City Hall, si Partner Alar Mario. Kapitolyo Provincial, si Karen Ala. ringing, tapping, knocking, Mantang yaon sa 1st District, si Pading Jomar Bien. Sa mga kababayan po niya to na mga nagantabay ang mobile, yaon po dyan, piloto po dyan si Henry Daboy Mata, gonna knock, ang mata ng DCGB sa kalsada. ring on So sa indo po ka boss, magandang morning. your window. Start na yung trabaho, If you don't come start na yung eskwela, so iba enrollment sa college. tonight, I'm gonna knock Good morning po sa inyo. Ayo, mga boarding houses ipreparar. on your door. Mga tindahan na sin mga negosyo magpreparar. Puuna naman kasawi pong pag-renew kan mga lisensya. Asikaso ng mga dapat na asikasuhon. Ha? Alright. Bano, mga tugang. Little girl, this ain't no time to sleep. Diretso po kita sa mga istorya. Kunin natin ang report. Tali po dyan sa luwas. Ang lalaking pasiguro pirmi. Nasa linya na. Minaulog si Jerome. Tagline ni Joshua. Joshua James Vino, good morning. Please come in. Yes. Good morning, Sumar. Good morning sa mga paraan tabay. Sabi da, Konsideradong sabi da, ang lalaking insured pirmi. Tapos siguro. Mr. Philhilt pa lang. ang lalaking insured pirmi. Nangyari. Okay, kumusta dyan? Kumusta? Yes. Konsideradong lean season ngunyan tabi, Sir Mar. Digdi sa Bicol, South Luzon, Sub-National Reference Laboratory. Aha. So,
DSL, SNRL, ibig sabihin, kulang ang bilang kan mga nag-donor ng dugo. Pag kulang siyempre ang bilang, kulang man ang supply. Lin season Kaya may may pangapudan si Sir Mar sa publiko. Kay bahan tungon yan, si Madam Nicole Andeo ang Donor and Recruitment Officer kana sa aming ahensya. Ma'am, si Sir Mar. Hello, And Mama. may naaga po, Sir Mar, and sa lahat po ng nakikinig sa programa po ngayong umaga, no, na-mention po nga ni Sir Joshua po na ngayon po, no, mababa yung bilang ng mga donors na nagdo-donate sa ating blood center. Kung kaya po, depleted o kulang din po yung supply ng dugo natin sa ngayon. Kaya po, Sir Mar, actually po, kami po ay humingi ng tulong at nananawagan po sa mga interesadong individual na gusto po mag-donate, no, para matugunan yung pangangailangan ng dugo ng mga pasyente po natin. Actually nga po ngayong week and this coming week po, no, may upcoming na open heart surgery po na gagawin po sa Bicol Regional Hospital and Medical Center. So kapag open heart surgery, kailangan po ng madaming dugo, no, per patient. Kaya kailangan po namin ng madaming donors na magdo-donate ng dugo. And aside from that po, kami nananawagan din po sa mga local government units and even po sa mga ahensya, government agencies, mga private companies, schools, churches po, na willing din po mag-organize, no, ng isang mobile blood donation ngayong January po para po, no, madagdagan yung supply natin ng dugo. Okay, Ma'am Nicole, ano ang preparations na dapat gawin ng isang blood donor considering na dumaan pa lang tayo sa holidays? Maraming mga kinain tayong hindi dapat. Ayan, so tama po na importante na alam natin ano po ba yung mga dapat at hindi dapat gawin bago mag-donate ng dugo para po pagdating po dito sa blood center, no, masiguro natin na at least somehow, kumbaga, mataas po yung posibilidad na kayo po ay makukuhanan ng dugo. So, ang pinakauna po, importante na meron tayong maayos na tulog. At least 6 to 8 hours of sleep. So, para masiguro po natin na well-rested po yung ating katawan at maiwasan po yung pagkahilo o pagkahimatay po ng donor, no, habang kinukuhanan ng dugo. So, again, 6 to 8 hours of sleep. Iwasan din po muna natin, no, yung pagkain po ng mga matataba at mamantika pong pagkain, no. Kung kayo ay magdo-donate ng dugo, for example po, umaga kayo pupunta sa aming opisina, wag po munang kakain ng mga mamantika at mga matataba pong pagkain. And then, pagdating naman po na-mention nyo nga po, Sir Mar, no, na since kaka-holiday lang, parang madami yung mga reunion, nagiinuman. We recommend na better po na wag po munang uminom, no, a day before po mag-donate ng dugo. Although po, sa ngayon po, inaalaw na po natin yan na kahit nakainom ng konti, na aalaw na po, depende sa assessment o sa screening po ng donor. Pero we still highly recommend po na mas okay na wag mo nang uminom po ng alak bago po mag-donate ng dugo. Ayun. So, at the same time po, Sir Mar, syempre, kailangan mentally or psychologically handa po yung donor. May mga experiences po kasi kami na nahihilo, nahihimay tayo yung donor dahil sa nervyos. No? Normal naman po kabahan, lalo na pag first time. Pero at least makondisyon nyo po, no, sa inyong isipan na magdo-donate ako bukas. Yan. So at least, no, in that way, medyo nababawasan po yung kumbaga, yung anxiety na nararamdaman po ng donor. Ayan, maganda po yan. Yung benefit ng maging donor ka, makakatulong ka sa kapwa, pangdugtong buhay yan. Sa parte ng donor, ng doni, ano ang magiging, sabi nga niya, benefit sa katawan niya naman? Ayan. So, yun po na-mention niyo po, no, Sir Mar, actually yung pinaka-benepisyo po talaga nito ay makakadugtong tayo ng buhay, no? Kung yung regarding naman po ano yung maitutulong nun sa donor physically, natirinig natin ito madalas. Parang nalilinisan daw po yung ating katawan. Ang nangyayari po noon na actually, practice po ng ating katawan. Kaya parang pakiramdam natin, parang mas lumalakas, no? Mas magaan yung pakiramdam natin. So yun po yung benepisyo. Papalitan ng bagong red cells. Yung ating red blood cells po kasi, every 120 days, namamatay po yan. Yung katawan natin, nagpo-produce din ng bagong red blood cells, no? Dahil kailangan yun ng katawan.
At the same time po, sir, makakaboost po sa ating mental health ang pagdodonate ng dugo. Yung nalaman mo, ikaw ay nakadugtong ng buhay, nakasagip ng buhay, no? Maganda sa pakiramdam, may sense of fulfillment na nararamdaman ng donor. At nakakatulong po yung ganun sa ating mental health. Yes, So, yun pa. po yung ilan sa mga benepisyo. But basically po, no, Sir Mar, ang pinaka-benepisyo nito ay dun sa mga pasyenteng matutulungan natin, no? Yung mga pasyenteng madudugtungan natin, magbibigyan pa natin ng oportunidad na makasama yung kanilang mga pamilya, makapag-aral, makapagtrabaho, dahil nadugtungan yung kanilang buhay. Ayan. Ma'am Nicole, just for the record lang po, how many days natin ini-imbak o pwedeng i-store ang buhay na dugo? Ayan, so magandang tanong po yun, Sir Mar. Yung ating dugo po, hindi po yan pwedeng itago, no? O i-store sa ating, sa aming blood rest po for forever. Ibig sabihin, anytime pwede mong kunin. Yung ating components, blood components, for example po, yung PAC-RBC, 35 days lang po yung buhay or lifespan ng dugo nito. Constantly, 5 days lang po, Sir Mar. Kaya po, ang aming opisina po ay nagko-conduct ng araw-araw na mobile blood donation, no? Para all year round po yan na, Sir Mar, para Opo. masiguro natin na all throughout the year, meron po tayong supply ng dugo. Pero hindi po yun kung kukunti lang po yung mga donors natin na nagdo-donate at kukunti lang po yung mga partners natin na nag-organize ng mga mobile blood donation. Kaya lalo na po ngayon, Sir Mar, na lean months, ang lean months po natin actually January, February, March, and then fourth quarter of the year, yan papunta ng December dahil holiday. Yan po yung mga buwan na kulang yung ating mga donors, kaya kulang na kulang or minsan talagang wala po tayo ng supply ng dugo. Opa. Okay, Ma'am Nicole, marami pong salamat sa mga paglilinaw na yan at kami patuloy na mananawagan din sa ating mga kababayan na pumunta dyan sa inyo para mag-donate ng dugo para po sa dagdag natin pagdugtong buhay, especially ngayong lean months. Okay po, sir. Maraming salamat po, Sir Mar. Thank you very much. Yan, okay? Alright, Sir Mar, Joshua? si Madam Nicole Andeo. Anong blood type mo? Ano ako? O positive. Di, pwede ka nagarong kwaan, type na dyan. Pwede na. Ay, wari. Ngani na... Pag ang sarong agency ma-organize ki blood letting, paano po? Ayan, kung may gusto pong, may mga organisasyon po na gusto pong mag-organize ng mga mobile blood donation, kailangan lang po makipag-ugnayan, no? Makipag-coordinate po sa aming opisina. At pwede nyo rin po akong i-contact, no? As a donor recruitment officer para po ma-assist po namin kayo. Yung team po na mismo namin ang pupunta sa inyong mga opisina para po mag-conduct tayo ng mga mobile blood donation activities. So para po makontak po ako, pwede nyo po akong hanapin sa Facebook, Nicole Andejo, and then magpakilala lang po kayo, and then I'll glad to assist you po. Thank you, ma'am. Tabi, Sir Mar. Ayos. Tabi, Sir Mar, ang dagdag na storya, Joshua Bino, DCGB. Thank you very much. Mga tugang yan po si Joshua James Bino, katuwang o kaya kasabay. Na-interview natin si Nicole Andejo, kang Bicol SNRL para po sa tuya po na may pagdudunar ni mga dugo. Tango niyan po pala na bulan, January, February, and March. Yan ang pigapod man na lean months. Parang sa atin din, lean months din, ang pasok ng mga buhay natin. Di ba? And then pag March, pataas na po yan. Ngayon, yun po, kaya inapot ko kasubago kung anong mga preparations na, di ba? Baro magdonar ng dugo, aram tanga may nagkikita sa holiday. So, yung intention dahil masayang, di ba? So, kung we feel na kita pwede, ay di palipas-lipasan to muna. Pero kung pwede na po tabi, magdumana ka mo, takaypuan, bata igwapalan na open heart surgery na iko-conduct mga tugang dyan sa BHRMC, para do BRHMC, para po duman sa mga operaran po sa puso, open heart surgery yan. Kung po ninda kung ladugo, tarabangan ta po, makatuwag dugtong buhay kita para po sa tuyang mga kababayan. Ang dugo ay buhay. Okay, mga tugang, Karen Ala nasa linya man. Karen, good morning, please come in. Thank you
you so much, Direk Mar. Bago ang election ban, dapat may harong na sa mga ipapriority kan gobyerno provincial kan Albay na ma-relocate sa Burabudlipon Albay dahil kan sa nangyaring massive landslide dala kan pagbagyong Christine. Inian nako ang impormasyon ngunyan kan DCGB News kay Albay Provincial Administrator Dr. Cedric Daet kasunod kan pagpukapuka ngunyan kan provincial na ma-relocate sa mga residentes na gulping na apektaran sa mga karungan dahil tanadali baga kan pag-landslide duman sa barangay Burabot kan Libon Albay. Ngunyan tabi Andimar, sikon kay Dr. Cedric, anlay na ipiktaon niya sa Provincial Human Settlement Office kaipuhan, ma-validate na kan opisina sa lalong madaling panahon ang pinal na tutugdukan kaining so out of 26 families baga tabi Andimar, 5 mga pamilya sa Burabot na nag-claim na ikwanin sa diring property as indaga. Uda iyo ini sa mga nagmanifesto man pati sa inda na duman itutuktok sa housing unit kan provincial. Alagad pagkatapos maitaw sa iyaan final validation data report kang Human Settlement Office, dapat within 1 to 2 months before election ban, dapat ama na ngaya an arong kan mga ini. Sa kinumpirma taman paano ti Entimar sa may Comelec Provincial, sa March 28 palan, an election ban for the release of public funds na bata pondo kan gobyerno provincial ang gagamiton sa gigibuon na relocation strategy. Kaya sigun kay provincial administrator, ini ang sa dakulang tututukuran nindangon yan at least bago mag-election ban. Ngunyan, para sa kaaraman kam gabos, matatandaan na nakaagi pa kang Oktubre 2024 na pagbagyong Christine, halos mga nasa 20 labi na mga kaharungan sa Burabot Libon Albay, ang gulping na apektaran, nagkadaran niya ran sa mga kaharungan, tulad kan massive landslide. Iya, Nicole, Karen, Yes, itong Edmar. itong 5, pwede pala na itugdok ang harong na itatao kang provincial government duman sa sendang sa diring sular. Roger and Dimar. Basta mapatunayan na sa hindi talaga ito may titulo. Yan tabi and Dimar. Kaysa sabi ko baga kasubagong aga, ipaaranap kang provincial, ining mga taong inita, subasidig sa data na kapot ko, may mga susaro taga Silikaw, susaro taga Imperial Pulanggi, susaro man taga San Vicente Libon, puro halos nasa luwas ng Burabod tabi and Dimar. Kaya ipaaranap na dapat ngaya mapatunayan sa tuya ang proof of ownership na sa inda nga itong daga. Ayun. Pero ang harong, ang pondo na gagamitin para sa pagpag-ibon ng harong, hali yan sa provincial government o sa sa National Housing Authority? Hali ng gatabi mismo and Dimar sa provincial government of Albay. And also 5 million tapi and Dimar and ini na lang databi sunatada na disaster fund kaya kukuha na ining 5 million para duman sa relocation site. Ayun, okay. O de magdali-dali na ta nganing bago abuton kan election ban matapos ng harong. Tabaad nga ya dagitan nga kita kang pumili kay ni dadagitan talaga pag election ba na naggarastos pa sinda. Ayo, magagadalang exemption ta kay Tuhan. Okay, sige. Roger and Dimar, yan tabi ang impormasyon hali dito sa Kapitolyo Provincial. Karen Ala, DCTV News. Thank you very much, Miss Karen. Karen Ala, ali po dyan sa Kapitolyo Provincial. So yan po ang follow-up. Manungod po dyan sa sitwasyon man, mga tugang kan, mga kababayan tang medyo nasa delikado post. Hindi nga, medyo talagang delikado sa sitwasyon. Rinasaya na nga ni kandaga. Although yung baga, sabi nga ni, kabanga ngaya kaya na, naburabod, talagang dapat na haralion. Pero, ang immediate na dapat na taklang aksyonan, ito po na 20 size na mga residentes. So, may 5 na nag-signify na may daga sinda na malipat sinda duman sa daga nindang sa diri na papagibuan ning harong mga tugang kang provincial government. Okay? Hindi hali po yan duman sa disaster fund, no? 5 million da po ang naka-earmark muna para dyan ay di ma-approbitsara na magibo na. Alright? Okay, di duman po sa mga kababayan ta. So mga 5 na nasambit, mag-aparisir tulos. As in, i-presenta ng dokumento
na magapatunay tangaling mo po ng tulos ang construction kan harong nindo na pwedeng malipatan na asin makontento na kung wakampanti na dahin na kamo makakadaw ning ragubnob ning bulod ha asin kung ano pang mga ano yan sabi nga ni Ken peligro na pwedeng abuton pag-abot po kang panahon na sige po ang taguran. Okay, alright. Hello kay Sir Francis Bualoy kang kabalikat Cebucom 430 sa Romanggi Base sa muya po na presidente, and the same time chairman kan ano yan Albay Coordinating Council ang kabalikat Cibicom. Siring man kay amigo kay July na Baluloy nakaantabay dyan sa flotel cruise ship sa Estados Unidos. Pangyari sa imo partner day ka nakauli ari. Di bali pag uli mo may double block naman. Para doon sa mga kababayan daw. Ingat-ingat sana po David ang partner. Alright. Diretso po ang mga bulos ka mga impormasyon ta, mga tugang. Kasud ma pigluwas kan Commission on Elections so mga ano yan. So itsura kang balota na ano ni na iimprinta para gamiton mga tugang sa maabot po na May 12, 2025 national and local elections kasabay sa BIA-ARMM parliamentary election. Primero po yan. Pag-imprenta kang balota mga tugang 1,667 na ballot face templates ang ipigpresentar para sa pag-imprenta ka mga balota. Pero inuton mo na mga tugang so itong sa BRMM so national tapos so gagamiton mga tugang duman sa mga nasyon na dahil pwede sa internet voting. Kaya kung nalilin doon sa balota igwa duman na Beijing pagkatapos sa South Asia. Ito sa mga lugar na magamit yung balota. Dahil makagagamit kan internet voting. Kaya ito pig-inot ninda. And then, may paliwanag duman si spokesperson, mga tugang, si Attorney Laujenko, manungod po duman mga tugang sa magiging sistema. Kasarabay na siyempre, so hapot kan anong yung mangyayari duman nga sa mga kunyan, sa mga disqualified, ha? Alright, ano nga ang mangyayari sa legal department? Paano nga makabukod pa ngayon? Puno nga kamong mag-imprinta saga? Yan. Ayan, patabi na. Dangugunta daw ini kung malinig ini. Ayan, dali lang ha. Dali lang. Kung malinig ini. Tapos po ni Law Department within the day, tapusin lahat. Na-check na babalik po nila dito yan sa ating ITD group. So ano pong next step na gagawin po nila? I-implement na lahat, i-encode na lahat. Pagkatapos po nun, isi-serialize na po nila. Yun na yung merong serial number. May distinct and specific serial number na po kada balota. Lahat yan. Yan, okay. O, so mga kunyan, so mga, mga disqualified act. Ha? Ano nga yung mangyayari duman mga tugang sa mga disqualified? May paglilinaw kan mga tugang si kunyan. Si Attorney Laujenko. Ha? Ayan. Okay. Po natin ay ang overseas at ang local absentee voting, may sufficient time ang Law Department na mag-implement. Paano gagawin kung makakuha ng TRO? Di-stay po siya sa balota. Paano rin yung gagawin po natin kung may kaso na pending yung MR, hindi pa na-desisyonan ng COMELEC and Bank? Stay pa rin sa balota. Ayan, mga tugang, yan po ang maliwanag. Ha? O, so nagharapot. Ano yan? Ano yung makaibanan? Ayan po. Maliwanag. Kung makakuha ngayon ng TRO, stay sa balota. Kung may MR na ipanadesisyonan, mga tungang COMELEC and Bank, stay sa balota. Habang nag-imprinta. So, marami pang panahon para tapiginot ko niya ng pig-imprinta sa mga overseas. No? Kaya duman po sa mga kababayan nagnalasin ba nga balota ngayon, may kunyan, may Beijing ngayon, taka ngayon, Southeast Asia, South Asia. Ito po sa gagamito na balota, template itong pinailing para sa gamito na balota duman po sa mga nasyon
na di pwede maggamit ng internet voting, kundi balota ang gagamiton. So ito pong pighinot. Alright, hello kay Shirley Antiquiera Bulaños. Yan, good morning ya Sir Mar. Siring man si inaanak Antonio Pradas Garcia Jr. is watching. Brad, maraming salamat. Padago sa pagantabay. Alright. Okay, sa mga kabarangay padagos lang po sa tuya pong pagantabay. 126 days na lang bago po mag-eleksyon. So, dako lang mga kunyan, nag-aarap probitsar mga tugang kunyan kan mga sabi nga ni kaya ni dai makakahiro ang COMELEC because sabi mga tugang ni COMELEC Chairman Garcia dai pa sindasakop, dai pa nindasakop iya na mga pinagigiribong niya ka mga kandidato o itong mga aspirants, so mga nag-file ng Certificate of Candidacy. Iguana nga na kung nailing na iguana ng posisyon na Jerome may posisyon na pangaran maasahan for arugan o yung gugunon mo iguanang nagrulos kaya mga tugan na iling ako. So iba ka dati mga greetings so, bara ako naman iguanang mo dyan nagbulos na for may posisyon na nangyari di paano kaya mga tugang napugulan ang COMELEC dati ba ito stricto sinda kayan na dapat ng premature campaigning. Na pag-upon filing mo, dapat na ka na mag-iro. Dahil ka mag-advertise, dahil ka mag-imprinta ng kung ano pa man. Kaya lang, kinontesta ito sa Supreme Court. Ngunyan na daog sa COMELEC. So, yan na po ang, kumbaga may jurisprudence na Yan ang susundon. Dahil sila pwedeng umiro na, ang sabi duman, mga tugang, na mapun sa nang apudon kang kandidato pag nagpuna ang campaign period. And for the national candidates, February 12 yan. And then para duman sa mga local candidates, March 28 po yan. O duman lang sila mapuna masasakop mga tugang kang election laws. Pero ngunyan, sabi ni loy sa nangay ka mo. Di man nga masyado ngayang kagarapal matatali man nga mga butante nindo. Yan po tabi adi. Bahala na ka mo tabi. Paano kayan? Nahiling tango niya. So kung sisan igwa, talagang Dracula. Budak pa yung gusto. So di sa nanguna. Di ba? Ayan po tabi adi. Yan ang medyo hindi magandang sistema mga tugang sa tuya na na sistema digdi sa sa pag-eleksyon mga tugang may mga kabintay at saka may wala yung paratas na ngayon kita fair election law baga ko fair election act kundi kinontistar po ito kaya yun na nangyari maski nakapag-file na sige pa man ang kornyan iro-iro at taday man po sinang madadakop kang COMELEC dahil pa sinang violation kumbaga. Wala pa silang violation mga tugang sa election code. Pero once na nagtungtong na ang campaign period para sa indang positional pigdadalaganan, that's the time na masasakop sila kung anong mga ipinagbabawal dyan. What are those? Yung sizes. Diba? At saka kung sa ina lugar, ipinagbuktak tayo, baga dapat dumangkas na sa sa mga lugar na designado bilang mga poster areas and then duman sa mga pribado na pigtugutan ka. Diba? And then yung size manggiraray ang susunod doon kung ano kadakula. So duman, as in iba pa na mga dapat na sunod doon ka mga kandidato. Duman lang po yung pag-abot pag-punak ang campaign period. Okay? Mga tugang, we will be back. Stand by for more stories. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex!
Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tuhod, siko, baywa, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mahalagang paalaala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mabibili ang artrisin sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, and other leading drugstores nationwide. Ang bagong Biogesic for Kids na inakaipuhan ni Shake, syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Buhas agad, inom agad! New Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalaala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan saindong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Radyo DCGB, alas 11:06. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras.
Uminabot nin haros 2 oras ang sa giraray na pagbuga nin abo kan bulkang Kanlaon, kung sa basado sa record na ipinaluwas kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS, ang nasambit na aktibidad kan bulkan ang nagluwas nin sobra sa 3,000 tonelada nin asupre. Sigun sa PHIVOLCS, apwera digdi, nakarecord man ang sa indang ahensya nin nasa 23 na volcanic earthquake, mantang mantinido man na inflated ang dakulang parte kan bulkan, na sigun sa PHIVOLCS sarong sinyalis ininin padagos na hagyat. Sangunya na padagos pa man giraray ang lava flow as in ashfall kaini, kun kaya mantinidong delikado ang paglaog sa 6 kilometer radius kan nasambit na bulkan. Yan ang pang alas 11 bareta hali sa DCGB News Base. Ako po si Shara Melaron, marhay na aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Playtime for all your gaming needs. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's Liver Lover, boys! Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. AVP Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. AVP Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP at 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Ang bagong Biogesic for Kids na inakaipuhan ni Shake, syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Uwasagan, inumagan! New Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarine na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Syudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili. Tinatabangan niya gabo si J. Pili. Para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, handang magserbi. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na!
Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Halina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints. Bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mahalagang paalaala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mabibili ang artrisin sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, and other leading drugstores nationwide. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Musta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, pos mo yan, bro. Pray until something happens. Mga misis, rikas-rikasan, tagto na naman, sarap-sarapan ng mga premyohan. Ha? Udto na po tabi. Ayan, preparar. Cocido, gulay fritos, karaon tulos. Way back up in the among the ever
Okay, mga tugang second part na ribanan natin dito sa programa. Dagdagan ta po ang mga istorya hali po dyan sa luwas sa pagigan Mega Force Patrol. This time, pinabalik Joshua James Bino. Joshua, good morning. Please come in. Hello. Yes, go ahead. Good morning. Good morning sa mga parangkabay. Unang sweeping probing sa katabi, Sir Mar, sa mga pardahog sa programa. Kumusta kita kan sitwasyon mo niyan kan sektor ni Abaka, digdi sa Bicol region, lalong duman sa Katanduan. Hello. Nagpipid signal mo Ayan, nagpipid signal ni Joshua. Ayan. Hele, ayan, tala. Nagpid na naputol. Okay, para maliwanag na makuata ang mga istorya importante po ini magiging anunsyo ni Regional Director kan PhilFIDA, Philippine Fiber Development Authority Regional Office Number 5, si Director Mary Ann Molina, no? Okay, nawala na? Naputol si Joshua Wala pa akong number pala ni Joshua. Wala akong number. Wala dito sa punbo ko si Joshua Bino. Wala yung number. Wala talaga. Ay, mayroon. Tingnan na. Tutubukan natin tawagan, ha? O na tabi. Ayaw na. Ayan, okay. Sige, go ahead. Ito, pasensya. Nagpuputol talaga. Nagpuputol ka talaga, Joshua? Mandali, ha? Hello. Ayan, go ahead. I transfer ko sa linya. Nagpuputol talaga ang linya ni Joshua dahil mga sabutan. Anong nangyari? Mandali, ha? Baba mo daw, Noy. Apunan ta ka. Tibaad dyan sa kunya ng problema sa receiver mo Nga lang. Natin ang... Ayan. Okay, guys, go ahead. Yes, Sir Mar. Okay na. Makikumusta kita tabi, Sir Mar, kan na sektor. Digdi sa Bicol, especially Catanduanes. And kumbaga, so plano ko niyan kan PhilFIDA para sa mga katugangantang magsasakanin Abaka, digdi sa Bicol. Ma'am, si Sir Mar de la Cruz po. Hello, ma'am. Good morning. Okay, good morning, Sir Mar. Yes pa. Okay. Opo. Medyo nagulpi ang satuyang mga Abacaleros sa Catanduanes. To the tune of 10 million ang damage, sabi, Director? Actually, ang Catanduanes talaga siya naging taya digdiki Typhoon Pepito. Although inagihan man ni Christine but not ang masyado ang damage niya. So digdi po sa Typhoon Pepito, actually ang naging damage sa Catanduanes is more on itong moderate and heavy, but categorically partial lang ang damage. Partial? Apo, partial. Meaning na, kasi duwang klase ang damages na ang category of damage during the assessment. Ang pag sinabi mo kasing totally damaged, permanent, irrecoverable na po ang Abaka. And digdi po sa Catanduanes, in the case of Catanduanes, tulo po ang kategorya under temporary damage. Slight, moderate, and heavy. So, per assessment po kan PhilFIDA, ang tumama sa Abaka, sa Catanduanes, is moderate and heavy. Ayun. Sa moderate po, nasa 5,513 hectares po ang categorically moderate, and 22,000 hectares po ang considered heavy. Yan po ang Ayun, yan. Sa sitwasyon na yan, tabi, Director, recoverable.
Recoverable po yan. Ang slide kasi, pag sinabi mong slide, medyo nakatindog ang abaka pero lacerated ang dahon. Lacerated, so kumbaga gisi-gisi po. Ini pong moderate, slightly bent na po ang stalks niya. Pero inclined na nasa 30 to 55 degrees from the ground. Of course, lacerated man ang dahon. Sa heavy po, nasa almost tumba na 25 degrees from the ground. With twisted, mahiling mo na yan, ang karakteristik yan, pilipit na broken stalks, tapos dahon, gisi na talagang masyado, and some other stalks nga ni, ang ibang plants uprooted pa, lalo kung makusog. Opo. So ano yan? Sa sitwasyon po yan na tinamaan kita ng moderate saka heavy, how many months to recover para makang fully grown gira, as in mapakinabangan ka mga abacaleros ta? Ini pong heavy, digdi kita sa heavy kasi digdi sa heavy, usually it takes 18 to 24 months. 18 to 24 months. Naku, 2 taon pala yan. Almost. Okay. Sabihin tapang 18 months, pwede naman sigurong makarecover. Although, ngunyan nga ni Sir Mar, we expect na abnormal po ang increase kan production because ang samuyang kampanya for these farmers is mga nahiling ninda na mga pilipit, mga nagkapurutol, strippable pa yon and magiging kwarta pa man din. Ayun. Pwede pang haguton pala. Pwede pang haguton. Okay. Director, anong intervention po sa tuyang pigtao aside from technical? Diyan po sa ano yan? Sa mga abacaleros ta? Actually, right after kaining Typhoon Pipito, nag-craft po kami ng proposal kasi daiman po kami ning itataong masyado ning kung baga mga intervention except nung nasa process kasi kami na mag-distribute ng modified abaca stripping knives. Kung nakaipuhan ninda, kaipuhan ka, majority kan farmers, right after kan bagyo. Yes. Kasi kaipuhan ninda talagang maghagot kasi may kwarta pa din doon sa nagkapurutol na stocks. Yan, mapakinabangan na din. And on top of that, masks na i-distribute me, actually, we crafted a project proposal, na giving these farmers 10,000 each as financial assistance kasi digdi po bako lang po ini itatao mong cash na talagang bala na sila tatrabahuan man din ninda ini. Number one, digdi po sa cash assistance na ini i-clear ninda so area ninda. Sa diri nindang abakahan, i-clear ninda. Meaning, so mga nagkaturumba, paludo na ninda, i-strip ninda, kwarta pa yon. Okay. Number two, i-clear ninda from debris kung anong mga nagkapurutol na kahoy duman, alion na po para maging malinig, maging maayos din so abakaninda. Kasi mga in 2 to 3 days after na pinutol mo yan na abaka, maano na po, suubod ka yan, maluwas na. Diba? Para makaano na sinda sa 18 to 24 months. Makaano na sa maturity tulos. Then, pag na-clear na ninda ang area ninda, pwede nindang ma-check man din for any disease occurrence, kung igwang existing, kung i-report ninda sa samuyang opisina, samuyang technical personnel na naka-cover kan areas ninda to give them technical assistance plus chemicals para ma-treat, okay, before they replant. So mga buro blankada duman tanuman na para at least kung ang 1 hectare is 1,600 hills, baka may blankada dyan, mapunuan na para makasabay na naman sa 18 to 24 months at least fully planted ang area na 1 hectare. Yan po ang
anong 10,000 na yun. Bako man po ito libre. At least Parang parang cash for work. Opo, ini-incentivize so farmer na after nung typhoon, balikan ninda ang abaka farms ninda. Yan, dahil madisuspirar, may pag-asa pa. Opo. So with this situation, Tabi, Director, ano ang assessment dito sa abaka industry in the Bicol region or dyan sa Catanduanes mismo? Actually po, ginigibo naman kan mga abaka farmers na talagang mag-strip kan mga recoverable fibers. And yan na din po ang is ining proposal na pig-submit me. Actually, this was already endorsed din ng provincial government. And according to my parang naputol. Hello? Go ahead po. Okay. And according to my to our agency head, si OIC Executive Director Evelyn Cagasan, actually pinaapod na nga siya ni Senator Cynthia Villar regarding ini pong proposal na ini. And according to, kasi ang ginibumi po digdi sa Bicol is bako lang po Catanduanes. In-include ko man po so two other provinces na tinamaan man din po, Cam Sur and Cam Norte. Yes, not much sa Albay and Sorsogon kasi bako siya masyadong Ngunyan, ang nangyari po, according to my boss, executive director, pinatawag na din siya regarding, nag-discuss siya nung proposal na 10,000 per farmer. Now, ang sabi daw nung parang chief of staff ni Senator Villar, parang tatanggalin yung part nung sa disease treatment. Pero siguro 10,000 pa din, but for Catanduanes only. Parang yun ang hinagal nung office ni Senator. Yan po ang balita dyan. Ayun, sana ma-expedite. Opo. Ang release. Baka igwa pa daw tabi, Sir Mar. Sana magbilang ang tayo, ma'am. Hoping. Okay. Now, may great challenge kita sa abaka industry because of the introduction ng kang Philippine government sa pag-produce ning itong polymer notes, bank notes, di ba? And aram pamambagan na sarong dakula na sabi nga ni kaya ni piga kukuang kabuhayan ka mga kaabakaleros yan po na pagpagibo ng kwarta tada kulang pigukuang materialis diyan. Now ano po ang anong hilingon niyang kang Pilfida para sabi nga ni Dayman mabumagsak ng maray ang industriya? Actually, Sir Mar, actually na na bagayan na 1,000 peso bill. Iyo po baga ito ang totally polymerized na, 'di ba? Meaning natanggal na component nung abaka. And this time parang other mga peso bills, Philippine peso bills na talagang mawawala na talaga ning component ning abaka. So considering po ining move siguro kan BSP and the government, talagang kahit nga di ko lang Sir Mar, kung pirang percent ang utilization ka ining paper bills na ini as against sa production kan abaka, lalong-lalo na digdi sa Pilipinas kasi so kahit pa paano magiging reduction po yan sa utilization kan Philippine fibers Philippine abaka fibers. Di ko lang po, Sir, matiyak kung pirang percent ang utilization.
But kung totally polymerizing ining Philippine currency, that would mean a reduction in the utilization of abaca fibers. Ayun. So, sa bagay, ang mga abacaleros naman is yaon na nahiling ang ingenuity nila to produce different products out of abaca. Opo. Ayun. Let's just pray na ang Japan steadily magbakal pa din and magpatronize kan sa tuyang abaca for their currency, which is Japanese yen. Yes, Kasi ang Japan since then up to the present pa din sinda kan abaca fiber. Opo. Okay. Director, marami pong salamat sa mga pagsimbag po sa mga queries tang yan. Now, baka po may gusto kang ipaabot sa mga kababayan tang mga abacaleros all over the Bicol region. Go ahead po, Tabi. Sa mga abaca farmers and stakeholders digdi po sa Bicol region, let's not lose hope. Anyway po, ang demand niyan kan abaca medyo nagtataas-taas naman, and we can see that, we can glean that from the prices. Medyo naghiro naman din po pataas ang sa tuyang mga abaca grades, and ang pakiuron ko lang po, let's just observe ining sutamang the Philippine National Standards. Stick lang po kita dyan para dai ma-reject ang sa tuyang mga abaca fibers. Okay. Yeah, but quality quality. Quality, opo. Pero magayon po itong pigtataonin dumam na itong pigtaong mga bagong stripper ngunyan. Bako na masyadong ka-crude kang kaysa kang ino tadi. Actually po, sa materials lang, medyo may kaibahan kasi we wanted really na maali na po ining mga kutsilyo kan farmers, kasi if we have a total of 23,121 farmers digdi po sa Bicol, 23,121 man na klaseng kutsilyo yan, sir. So, how could we expect na maging magayon ang quality if we will have this 23,121 na design nita? So, yan po ang sarong move kan sa muyang office to standardize po ining we have been distributing this although medyo limitado. However, may din kami na baka we could provide this much by this year and next year siguro, para gabos po pag we speak of EF, magayon na EF ang maluwas. If we speak of S2, S3, talagang po yan, quality. And pag quality po ang dahil po yan susukuan kan our global market. Yes, opa. Okay, Director, marami pong salamat. Nice having you po sa program. Mabuhay po ka mo. Po. Happy New Year po. Opa, sige. Okay, Joshua. Alright, Sir Mar, si Regional Director Mary Ann Molina kan PhilFida. Ayan, tabi Sir Mar, ang dagdag na storya, Joshua Bino, DCGB. Thank you very much, Joshua. Bakit ito ngayon po ang follow-up natin dyan po sa PhilFida, Philippine Fiber Development Authority Regional Office Number 5 kay Regional Director Mary Ann Molina, in connection po kaya na kamugtakan po kang mga abacaleros ta. So yun, may mga alat-alatong to, sana magdilang anghel tayo. I-release na sa 10,000 kada abacaleros, di ba? John, ang sa imong abiso? Konta na muna si Jim. Okay? Alright, lipat kita kay Chief Jim na salita. Hali po dyan sa 3rd District, sa muyang Field Commander. Chief Jim, good morning. Please come in. Yes, salamat Director Mar. Maray na aga sa mga paranta. Bayaw na kung yan digdi sa office kan Comelec sa Banoan kan UAS. Anuas. Pero sa pinakadakol na mga barangay digdi sa probinsya ni Nalbay, 53 barangay tabi minakompesto kan munisipyo tabi, Director Mar. Maki-update kita sa sige na bagaan rin kan 2025 election Mayo. Itong roadshow ninda sa mga barangay, itong automated counting machine kung kumusta na
an paglilibot ninda pagdidemo kay ni sa mga barangay. Sir, good morning. Sa ibong na linya si Director Mar sa DCGB. Direct si Election Officer Alfredo Bas. Hello sir, good morning. Hello, good morning po. Opo. Yan sir, dakula pa lang ang ikutan indong mga barangay. Kumusta po tabi sa indong roadshow para dyan sa tuyang ECM? So far po, wala man kaming na encounter na problema na may connection sa counting mas ACM. Maski nga ni po maski nga ni kuminsan ba nagba-brown out, nagagamit kami baterya. O nung haloy mag ang baterya. May kunyan talaga may feature talaga siya na maski mag-brown out, operational bang ginakay? Opo, 14 hours ang baterya madurar. Ayun, so iyo yan bagong feature mo niyan kan makina. Pero ka yan tabi sir, ano pa ang pagkakaiba kayo sa ginamit kang mga previews? Sa obserbasyon mas makaskas ko yan ang makina automated counting machine, mas makaskas mo yan compared sa BCM ka ito, so both counting machine. Okay, mas makaskas. Ayun, na-testing nito transmission ngaya kang sa internet day pa. Day pa. So kunyan lang yan. So pag boto mo, tapos kung how many, kung ano kadali na magluwas yan. So mga binoto mo. Nahiling na sa screen? Opo, may screen. Medyo nakulaan na ang screen niya. Nasa 14 inches po ang screen niya ngunyan. Ayun, opo. Di yan, may mga schedule po kamo na lilibuton pa na mga barangay po dyan sa UWAS? Opo, sa 53 barangays, nasa nasa 30 plus na ngunyan na barangay ang naanome. 30 plus na? Opo. Nakabanga na. Oo, yun. Ano po ang impression ka mga nagbalo na maggamit tabi? So far, yung ang feedback din mas maruray dakidit, mas okay ni can compare sa kaitong sa both counting machine, mas okay na ini Yun, so far sa paglibot po nindo sir, dahil man nag-glitches na encounter ang machine. Wala. Ay very good ali. Warang glitches kami nahiling na Ayun, okay. O di sana maging ariglado ang desinday marao tadi. Tanganing diretso na makabalo. Okay. So ano po ang mensahe po nindo sa mga butantista diyan na lilibutong pa nindo tabi? Opo. Sa dyan, may mga barangays pa po kami na lilibuton pa. Po ang pangapulan ko po sa mga tao na kung gusto nila mahiling sa bagong machine na gagamitin sa Mayo 12 election, mag-attender po demo sa ACM sa roadshow. Mag-attender po sila. Gani mahiling nila so feature talaga actual na feature kan makina. Yes pa. Okay. Sige sir, salamaton po maritabi. Opo. Okay, James. Okay, so yan tabi, Director Mark. Sir, ihabol ko lang ining ngunyang baga, dahil pa man konsideradong mga kandidato, ining sa mga nag-file ni COC, sa mga nagpapadurukot na mga poster sa wala man violation niya, sir, ano? Wala man taso Piñera case baga, wala man Okay lang. Oo. Okay, so yan tabi, Director Mar, ang pagkipaguro niya to kay Election Officer Alfredo Bas digdi sa Banwaan Kanuwas ang election officer, and sa pangalan kan sayang bilog na staff digdi sa Comelec UWAS, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much Chief Jim at saka kay Comelec Supervisor Comelec Officer Bas dyan po sa UWAS. Okay, standby lamang mga kababayan, oras na to alas 11:40 na ning pagkaga. An oras hatod sa Indokang Playtime for all your gaming needs. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema.
Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Smile always! Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Alright, mga tugang, balik po kita sa pong programa ko niyan po na pagkaaga. Aramon Yato. Sa mga kapwa ko seniors, good morning. O, galaw-galaw tabi, mga kapwa seniors, ha? Good morning kay Gerald Aranya. Morning, aya. Listening. Happy listening to Losares family. Always radio tune in, and happy 13th birthday sa akin ni XGF ng na si Baby Erica Liabi Aranya. Nangyari. Tamboranya kasi Broques sa Ala here po sa LA Drive Gugon. God bless all over the world. Iyan. And siyempre, hello kay Sir Jeff Santos. Diyan po sa ano yan? Sa Queensland, Australia. Alright. Duman sa mga kababayan niya to, mga tugang, ha? Pangyari dyan, pag ako talaga na iminataya, titamaan. At tinamaan na ano yan? So, 658. More than 300 million. Yun. Ang ginanaan, sulo pati. Tagasin daw ini. Tagasin daw ini. Ha? Solo ang tuminama eh. Hindi ako galing nabanggit kung tagasain. No? Basta 314 million plus ang sa iya pong tinamaan. Duman po sa combination na 36, 46, 18,
36, 46, 16, 19, 23, 27. Yan po tabi. Okay. Duman po sa mga kababayan padagos ko yan ang pagbilog kan tulong Departamento de Gobyerno na sinugo kan presidente para imanihar mga tugang itong conditional implementation kan AKAP. Yung DSWD, DOLE at saka NEDA. Okay? Taon-taon, balikan na po yan. Kunin mo natin ang report, mga tugang hali po dyan sa luwas sa bagay ni partner Al Armario. Partner, good morning. Please come in. Oh. Hello. Yes, go ahead. Yes, partner. Big dudoon na kan administrasyon ni Alcalde Pido Garbin Jr. ang turismo sa Legazpi City. Sa pahayag ni Garbin, mapangapodan niya sa publiko na suportaran ang Bicol Loco Festival dahil sa rong dakulang okasyon ini na mahiling na ibang mga shows digdi sa Legazpi City. Nagigibon diyan giraray sa dating Legazpi Domestic Airport on sa inigo ni mga hot air balloons asin may mga planong imbitaran na international na artista. At least sa paagi kani sigurado na nadagsaon ang Legazpi ng mga bisita na pwedeng makapano ng mga hotels asin makatabang natural sa komersyo kan syudad. Ang turismo, ayun ini ang saro sa promoter ngonyan kan ako Bicol man, kaya suportadong maraian kan administrasyon ni Mayor Garbin dahil siya man at the same time ang executive director kan ako Bicol. So sarong bagay ini na dapat daw tawan tanin atensyon asin kooperasyon kan publiko dahil sa mga masunod daw saro ini sa igatawan talaga nin doon ko niya kan ako Bicol asin kan sa iyang administrasyon na may promoter ang turismo hindi sa satuyang syudad. Yan partner, ang informasyon pa sa luwas, Al Armario, DCGB. Thank you very much, partner Al. Yan pa mga doon natin ang informasyon ali po dyan sa luwas. Sa lagi po ni partner Al, ang pagtutok na kang studio pong city government. Panagod po dyan sa turismo. Ayan, ako Bicol Loco Festival. Oy, may post ka sa bago si Kong Joey na nahiling ko na sabi, ngunyan dang taon, mapuon ang phase 1 kan Bicol International Sports Stadium dyan sa Old Legazpi Airport. Yung gununon mo. Bicol International Sports Stadium. Dyan lang po gibuo niyan sa Old Legazpi Airport. Kaya po tayo ni kay News Director Emeritus. Kung anong mga pinakadetalye po kanya. Okay? Anyway, duman po sa mga kabarangay ta. Ayan. May sabi ko ngayon kasubago, may kasuguan duman sa conditional implementation kan AKAP. Kaya sinabing conditional ta. Pag may nariparo na medyo suhay duman sa guidelines na ginibukan tulong departamento, day ma-release din pondo dyan ang DBM. Yan lang, kaya conditional. Ang sabi, papahigpiton da sa Saraong Gimaray. May sarong pagbabago duman na nahiling kita. Tayo ni baga, kinonseptualize ang AKA para duman sa mga minimum wage earners to cope up with the effect mga tugang kang inflation. Kaya yung ginibo na sa mga kapusang kita, di ba? Yung mga minimum wage earners and then pababa, iyan sa mga dapat makaresibi nin ayuda sa kapusang kita. So kung ika daing trabaho day kadyan pwede. Ngunyan pighagada na nin certificate of salary hali sa employer mo diyon. May kunya na may certification na sa imong salary na talagang nagkapatunay ngayon na ika empleyado ka ninda na hababa ang kita mo, kumbaga minimum ka sana o mas bababa sa minimum. Tangani na maka-avail mga tugang kayan po na naakap
So yan yung mga pagbabago. And yung sabi, pigiin ganyar kang dolean mga minimum wage earner na mag-avail kang akap. Tayan po para sa inda. So iba man sa mga daing trabaho, duman man ito sa sa tupad. Dahil baga sa mga daing man ng trabaho, duman sa tupad. Sa mga nawarangin trabaho, duman may tupad, di ba? Pero ning akap, assistance ni sa mga nagtatrabaho na kulang mga tugang ang kita. Di ba? Kung baga kapus, and particular na pinag-unambitan po duman sa yung minimum wage earners at saka yung masababa pa sa minimum wage ang nariresibi na sweldo ninda. Okay? So, yan po tabi, adi. So, may requirement na maghagad ning certification kang salary na ika nagreceive ning kunyan nin minimum wage or below para ma-qualify mga tugang dyan po sa akap. So abangan tapan iba pa po ng mga detalye kang guidelines kaya tapadagos ng matiripon pa. May saro pang sigwada ng pagtiripon tangani dang masiguro na sinda honestong nagsusunod mga tugang duman sa kasuguan kang presidente na bumilog ng guidelines para sa akap duman sa pig-apon nindang conditional implementation ng programa. Tangani ngayang mapatunayan na ang nakaka-receiving beneficiary. So talagang dapat na makareceive. Tan sabi may previous na nangyari during the pandemic na may mga dahil man dapat makareceive, nakareceive. Ang sabi nga ay pinauruli da. Paano ko nagastos na dyan? Di ba? Okay, o di, iyo po yan ang mga kunyan. Mga dagdag na ito mga development sa pong palibot. Mientras na ang mga kapulisan kunyan, nagre-ready na para po naman sa pagtataon ng security sa mga kababayan po niya to sa papaabuton pong eleksyon. So malapit na 126 days na lang. Di ba? Pag 90 days before, February 12, mga tugang, mapuna ang kampanya kang mga senador, tapos kang party list. Okay? And then pagkatapos mga tugang, March 28, mapuna naman ang kampanya para sa mga lokal. From congressman down to ini pong mga kagawad ng syudad asin banwa para po sa midterm election sa May 12, 2025. So yun po yan. Doon sabi, mga tugang, ngaya kaipuhan na mantener ng integridad. Yan na pahayag kasubago sa flag raising ceremony ang niyan pong 2025 duman sa Campo Crame ni PNP Chief Marbil. Deda magpadara sa impluensya kan mga politiko. Yung kaya baga sa iba nga na may mga kandidato inarali na inirilipat ning mga kunyan, inirilipat ning mga destinasyon tanganing mantindaw ng malinig ang kapulisan. Ayan, okay, sige, tabi mga kababayan ta. Di papamar dahil na palan ito pwede so pigpalibot bagang pigpirmahan na form kan akap na may mga retrato ning apat na tawo. Ay, mayroon bang ganon? Nailig ko kayan sa DSWD Informa, yung DSWD Informa talaga. Mayroon bang ganon, Ayan, mga sistema pala na di. Okay, o di. Iyo po yan tabi, adi. Mga kabarangay ta, ang mga nagkakapera po sa mga, mga news tangon yan, ang medyo challenge ko yan, talagang ang niyog, ang niyog, medyo tagilid ang niyog. Sa ibang mga lugar, mahal ang niyog ko yan, mahal ang niyog. Gano'n na dyan ang niyog dungan sa Pulanggi. 35 na. Di ba? Mahal na po tinamaan kita kang bagyo. Sa Katanduan is walang nyug. Nagka-purod-pud sa nyug. Pagkatapos, siyempre, sa nagapirang lugar na napunggas man, medyo talagang dainadarakula, kimaray. So, yan po, abangan ta po yan ng mga developments pa. At talaga pong sabi nga ni Kayan sana matapos na ining mga pagpaparagi kang bagyo. Kundi,
may abiso pa na ng Pag-asa, na hanggang Marso, makakaranas pa kita, masapar pa kita ng mga La Nina-like na conditioning panahon. Gustong sabihin kaan, mauran. Because of the presence mga tugang kang shear line, kan easterly sa kanamihan. So, ang sabi hanggang Marso, batangon yan dyan, talagang naglilipot na pagmadaling araw, feel na, mati na, and then maglilipot pa na po yan hanggang Marso. Sabi kang ng Pag-asa, o kaya po, dahil na makampante, sabi ng Pag-asa, magpasiguro kita pirmi, mga tugang sa mga lugar na nasa mga bulod, dalisis ng bulod, sa mga lugar na nasa kararani, mga tugang sa mga salog, asin sa mga lugar na pigbabaha, ayan, pirmi siya ng antabay, dahil magkakampante. Tayo po yan nganing dahil kita magkagawa ng problema pagdating po ng araw. Ayo. Okay, o di paano, mga tugang, I think this is all for today. Para po sa programang Aramo niya tungo niya pong aldaw na ninin Monday, petsa 6 sa bulan po, kang Enero 2025. Okay, so sa inyo po ka, boss. Thank you very much for keeping me company. Pangaran po ni June Napoli sa Lado Technical. Si Jerome Nico Martinez dyan po sa production, kaya sa DCGB Social Media Department. Asing kambilo ng tropa, ako po si Mardela. Thank you and God bless the Philippines. Bago ng angat, serbisyong dapat sa